So, magandang hapon. Nandito na naman kami sa isang resort sa Tuburan. Sobrang ganda dito. Isa ito sa mga dinadayo ngayon dito sa Tuburan. Kasi sa sobrang ganda ng place niya, lugar niya, tsaka yung spot niya nasa tabing dagat lang. Ang name ng place na ito ay BAYBAYON. BAYBAYON Resort sa Tuburan. Sobrang ganda dito, guys. Tsaka yung mga foods nila sobrang affordable din. Ayan. Ganda. Tsaka nandito din ang dagat. Ganda ng place. So, sa mga gustong dumayo dito sa probinsya, like sa gusto nyong mag-explore dito sa Tuburan, pwede dito. Tsaka maganda ang lugar. So refreshing. Friendly din yung mga staff dito. Mababait. Tsaka yung mga food sila super affordable lang talaga, guys. Ayan, kaya sa budget. They also doing some like birthday, any occasion, pwede kayo dito magpa-reserve. Yan. Maganda dito, guys. At ayun yung yung may-ari yan, yung naglalakad yan, yung may-ari ng na to. BAYBAYON Resort sa Tuburan. Yan, guys. So guys, papasyal ko kayo dito. Papakita ko sa inyo yung yung mga tables sila, mga chairs. Ayan. Napakaganda. Diba? Guys, wait lang. Madami din kayong mapagpipilian na mga pagkain na very affordable talaga. Ayan, guys. Sobrang ganda ng lugar na ito.